Sa pagko-connect ng accessories ng motor, pinaka-importante ay yung pinaka-basic. Pinaka-importante, kauna-unahan sa battery. Ayan. Tapos maglalagay ka ng wire sa positive. Papunta dun sa load mo kung ano ang ilalagay. Tapos ito, pupunta to sa negative ng battery, yung dulo. Yan lang ang basic circuit. Itong load na to, ito ay pwedeng ilaw o charger o kaya alarm. Ngayon, kulang pa yan. Siyempre, kailangan natin ng switch. Lalagyan natin ng switch dito. Tapos, siyempre, kapag may switch, kailangan lagyan din natin ng fuse dito sa may positive. Kasi ang gamit ng fuse, kapag may mali sa ginawa mo, sa halip na masunog yung wire mo o masunog yung motor mo, yung fuse muna ang unang bibigay. Ngayon, anong value ng fuse? Depende yan sa load mo. Pero pinaka safe side, 10 amps. 10 amps ang ilagay nyong value. Ganyan lang ang principle. Kahit anong accessory, pwede na natin ilagay. Basta sundin lang natin to. Hindi na natin kailangang magpagawa sa mekaniko. Kasi lalo na ngayon, panay FI na ang mga motor natin. Pag namali, sunog ang ECU. Kaya mas maganda kung tayo mismo ang gagawa. Basic lang naman yan. Paano natin gagawin sa actual to? Ngayon, paano natin i-connect to? Susundan natin ang ating wiring diagram. Meron na tayong battery. Yung sisibing battery natin. Fuse. Itong fuse. Switch. Itong switch. At syempre ang ating load. Paano natin i-connect? Sundan natin. Yung positive, nakakonect sa fuse. Yung positive pula, connect natin sa fuse. Yung fuse nakakonect dun sa switch. Ito yung fuse. Connect natin sa switch. Tapos yung switch nakakonect dun sa load. Ito ang load natin. May polarity rin ng ating mga load, positive at negative. Tapos, syempre, yung negative, diretso dun sa negative ng battery. Ngayon, sa case sa mga motor, yung negative, laging nandun sa wire, sa metal. Kung gusto natin mag-connect sa negative, hanap lang tayo ng tornilyo, tapos doon natin ikabit, idikit, o i-attach yung negative o yung black ng accessory natin. Yun, gumana na. Makikita nyo, Merry Christmas na. Ngayon kahit ano, pwede nyo nang ikabit sa motor nyo. Pwedeng ito ay LED light, alarm, o kaya charger. Charger, napaka-importante lalo na sa mga long drive natin. Kailangan natin yun. Di na tayo mabubuhay ng walang cellphone ngayon. At maps.